Mga Benny, makulay na buhay. So nasa Pangpang Market tayo. Mamimili tayo ng seafood. Sama natin si Kapitan. Good morning po mga kabeli. Okay mga Benny, may request kasi yung client natin sa Zambales. So babaeng alimango. So kaya nagpasya na kami pumunta rito sa Pangpang Market para sigurado makakuha tayo ng babaeng alimango. So 4 na kilo lang po. Tapos yung ibang seafoods, so dito na natin bibilin. Okay, samahan niyo po kami. So nandito tayo sa pinakamalaking palengke ng Angeles City. Yun. Okay, thank you. So yung mga Beli, nasa ano na tayo. So eto yung parking area. Laki ng parking mga Beli. So parking lang yung sa taas niya mga Beli. Bali 3 palapag yan. Bago yan. So yun na yung gulay. Kayang durian 140 kilo. Amoy ano yan kayang amoy mabango. Bawal sa mga hotel yan, sa aeroplano. Boy. 70 ko lang. Hello vlog. Hello ate. So mga Beli, ito yung pinakamalaking palengke dito sa amin sa Pampanga, ang Pangpang Market. Ay, shoutout nga pala sa mga client namin dito sa Angeles. Sa lahat ng mga naging customer namin sa Angeles, shoutout po. Lahat na po. Taral tao? So mga Beli, dito bibili lang natin seafoods. Kasi yung karne, pinadeliver ko na lang sa farm. Ay sugi. So dito baka, baboy, kompleto rito. Sige ba? Tuna. Alimango hanap ko eh. Sa mga Beli, tanigi. Boss, magkano tanigi mo? Magtatanong lang ako. Ano naman sir? 600 sa laman. 500 pag buo. Sa mga Beli, pag buo daw 500. Mahirap manghuli eh, no? Sa mga Beli, mahal daw ang isda ngayon. Sa lapu-lapu mo, magkano? 550 boss. 550 lapu-lapu mga Beli. Okay boss, salamat. Hanap lang ako ng kailangan ka. Ipon, puset. Thank you ate. Hi po. Morning po. Ay, alamano, ang ganda. Magkano nanay? 900 po. Babae bakla yan. 900. Wala na akong tutubuhin. Ito, babae. Ito, bakla.
Shoutout to Car Vlogger yan. Babae. Mataba naman. Hindi trying hard yan. Original yan. Kaya nga, tita, magkano lang benta ko? 1,000 lang. Mahal na ngayon pero month na. Kaya nga, sagad na yung 900 mo? Per month na kasi. Mayroong mura naman pero depende sa klase. Tama ka doon. Ito hindi magsisisi. Mataba na. Shoutout ka na lang, hindi ko kaya yung presyo. Sa mga taga-California dyan. California, yan. Shoutout po. Anong pangalan po? Yung mga Sabi family. Sagi family. Sagi family. Sina Rico, sina Joel, sina Angel. Lahat sila Emily. Okay, thank you ate. Salamat po. Pasensya na po. Ay, sorry po. Tayo mga Belly, 360 sa Ipon. Ito, ang ganda ho. Kaya lang, ang ganda ng price. Tara ko yan. Boss ba yan? So mga Belly, 900 yung alimango. Ganda sana, kaya lang hindi kaya yung price eh. Ay, sorry po, sorry. Sa mga Belly, pag ganyang oras, yan ang rito. Kapang. Boss. Hi, sir. Alimango, hanap ko na yan. Sir, Magkano sa alimango? hanggang 850 lang. Mataba. Pero very good ito. Sa ilalim 1,000. Ay, Tama lang po yung lagi nila sir, pero sigurado po tayo. So mga Belly, 850. Dito sir, wala rin ako. 1-2. Kahit butasin ko to sir sa sir, pwede po. 850. Ganito to sir, mga sa baba. Ayan. Ano sir, more on kalamnan lang. Malaman lang po. Sagad ka na doon. Magkano presyo mo? 850. Sagad na yan? Thank you. 850 ko yan. Sir, dahil sir. Na. Hindi, pag talaga quality ang ang... Sir, hey sir, morning. morning. Belly. Kaya lang, seafoods lang hanap ko ngayon, kuya. Ganun po ba? O, Tayong bit ngayon. tanong ko na lang, magkano kilo ng baka ngayon? Meron po 460, may 460 470. ang kilo. 470 sa laman. Tama. Ganun pa rin sir. 400 lang sa buto. Ayan, quality. Thank you. Shoutout na lang. Okay, call. Thank you, kuya. Okay, mga Belly, 460, 470 ang baka. Malingkay ka? Na. So, mga Belly, lugi ang bangka. Pag gano'n ang presyo, 850. Pero kaya pa naman. Ikot. Parang ikot muna. So mga Belly, ikot muna tayo. Baka makatali tayo na medyo mababang presyo. Hey guys, Welcome to my vlog. mga Belly, burong ipon sa burong tilapia. Kaya po ito managit kang galunggong malago-lago na.
So mga belly, ang bibili natin rito, hipon, puset, taong, alimango, tilapia, tuna, saka galunggong. Ikot muna tayo. Morning po. Good morning, good morning. Naghanap ako ng tuna. Ayan, sir. Yellowfin tuna. Magkano? 250 lang na. Alam ba yan? 450. 250 mga belly. Okay, bili na tayo dito. 2 kilo. 2 kilo lang. Pili mo na lang ang maganda. Maganda talaga yan. Sa mga belly, 250. Binagyo lang talaga. Binagyan, no? Sa Subic. Doon dumaan ng bagyo. Ah, Kaya malakas. Dalawa lang, sir. 2 lang. 2 kilo lang, ha? Sobra ng konti. Sige, okay lang. Oh, shoutout na kayo, ate. Kuya. Oy, shout out. Sa mga taga-Pangpang, ha? Shout out sa mga taga-Pangpang. Bayan, palinis mo na ako. Hanggang tagal bito ka. Tanggal pito ka lang. Hindi ako makapunta dito na ito. Kailan ang opening ng ano mo? Wala pa. Baka October pa yan. Pasyal kayo. Punta ako doon. Oh. Pupunta ako doon. Bakit mo lang? 2 kilo, ate. Ay, madam yan. Ganda. Magkano kilo na lapu-lapu, kuya? 450 lang, sir. 450 yung lapu-lapu, mga belly, lalaki. Kasusunod na balik ko. Hindi ka partner, wala. Wala eh. Pupunta doon. Bukas ngayon yung ano niya, yung tindahan niya. Bukas ngayon Sabado, no? Linggo. Ay, Sabado nga pala. Sarado siya ngayon, ano? Pagpasok sa'yo. Sarado. Pasyal kayo ron. Pasyal ang opening. Itas mo lang. Sige. Salamat. Shout out. Shout out sa mga taga-Pampanga. Thank you. Eri! Abenyo! Ganyan boss, anong ano yan? Kabeli po, kabeli. Thank you po. Ipon. Thank you. Dito sa mga Teka. Thank you, thank you. Ay, lagi ka na tinawag mo, boss. Ay, shout out po. Gusto po, kuya? Wala pa sinad doon, sir. Wala eh. Ay, lagi na ano dyan, sir. Pegi ako 2 kilo. Okay, sir. Kamili na. Alright. Magkano? 420. Sir, pili ito, sir. Ay, lagi kang inaabang niya, sir. Ang mahal ng alimango, ano? Ay, opo. 1,000 po ata eh. 850 yung Pwede na, sir. good. Okay na. Basta po matara. Huwag lang payat. Oo. May mga, vamos sir, kasama sa renta. Wala, kami lang ni Kuya dito kasi yun lang ang target namin, alimango eh. Di ba yung last mo, sir, may subdivision sa Forest Park, no? Forest Park kay Kuya Ray. Ngayon, sir, meron po kayo. Ha? Ba, ayun yun. Kabeli mo yan, paano? Hindi kasi nanonood dyan, sir. Wala pa TV. Baka nagpamili ka ng TV. Baka mabigyan niya. 2 kilo lang. Bigyan ng TV yan. 2 kilo. Ay, naman yung TV. Mag-subscribe ka mo, Bamba. Ay, Subscribe lang. ay, dalawa na kaya. Okay, thank you po. Shout out natin. Ay, shout out ka. Shout out po sa mga Magkakarami sa Bumban. Hindi, sa abroad, sa UK. Kuya. Shout out, shout out. Alright, shout out. Salamat sa inyo. Thank you. Okay, mga belly.
So walang magandang galunggong mga belly. What's up? No la rin sa benta ko sa 850 lang and then. So mga belly talagang pag gayang oras siksikan dito. Bangus 210 ang kilo, 210. Sali ka na pangulam. Saan tayo? 210, 230, 250. Okay mga belly, bili tayo ng bangus, dagupan. Panginiaw, boss. $305, dalawang piraso natin. Boss, wala kang panghugas? Ay, sorry po. Yan, 1-year warranty. Boss, pwede ba makuhanan? Burot na lang ka, sarap. Magkano kilo? 500 ang kilo, mabili talang ka. Thank you, thank you. Yeah, Belly, masaya yung ano, ibig sabihin niya maraming bumibili. Kaya no, laban na rin, tangigit na. Sana all masaya. Magiging masaya kayo ate. Thank you. Thank you po. Salita ng pusit kanin. Idol, pabili na ako ng pusit. 2 kilo. Pili mo kayo, medyo maliliit lang. Salamat. Magkano kilo na, Idol? 550 kilo ng pusit. $550, lapo-lapo mga belly. Boss, walang galunggong na sariwa ngayon ah. Pag bumagyo, wala. Sa mga belly, walang galunggong na sariwa ngayon, puro frozen. Wala ngayon, walang lapo-lapo ngayon. Salamat. Okay ka. Si Kuya dito gitna natin. Kuya, salamat ah.
Tinda na yan. Dito nandun masanting lang. Dito. So mga beli, may order kasing galunggong. Hello po, sir. Alila po sandali. Alila po kaya tamo lapuren. Native lapuren. Eh, mami, mamili. Oh, matabalo. Pwede lang palinis kung sakali. Opo, pwede po. Libre yan mo po ilinis. Alin po. So mga beli, ito okay na itong galunggong na to. Yes po, tita. Anong penny? 320 po. Pwede 3 kilos. Palinis lang po ata. Yung sariwa. Opo, hindi ka po bibigyan ng frozen. 20 ako. So mga beli, dalawang klase kasi yung galunggong. May frozen saka sariwa. May local, Yung local, yun na, buo yung buntot nun. Yung imported. pag imported, yun yung putol eh. No? Putol. So pag walang buntot yung galunggong, ibig sabihin na mga beli, ano yun? Frozen yun. Pero yung ganito po, Ayan, pag buo yung buntot niyan, ibig sabihin, fresh, sariwa yan. Magkano kilo mo na? 320 po. So yun, 320 ang galunggong. Ayan, paboro mo na. 1,000. 1,000 po yung akin. 1,000. Linis. Yan. Discount na 30. Malinis pa, boss? Linis. 1,003 kilos na beli. 1,030, 1,000 na lang. Thank you. Okay na po ito, tita. Na lang. Kaliskisan po. Pampaksi. May kaliskis po, no? Nakayang. Tilapia. Ate, magkano tilapia? 120, 130. Pwede makahingin 5 piraso na ito. Panginiyaw. Ay, di ba pwede yung large sizes lang? Yung medyo liliit ng konti dyan. So yan, 5 piraso. Masyado malalaki yan. Okay. Sa ate, sa likod ng iba. Agyo mo ba? Driver na. Siya pa yung ano natin. Bayan, tignan ko lang yung ano. Diba? Magkano lahat? Ay, bayaran ko muna to. Bilang to? 240. Ate ah, bayad. 340 lang. 340. Eh? Okay, thank you. Ate, pabigay na lang po sa ano ka? Kay kuya. Sir, bangos. Hindi, nakabili na ako. Sige. Magkano sa'yo bangos? 280 salad. Mas ano doon? Hindi, joke lang. Okay,
Kaya ako na tayo. Okay, balikan ko yung ano, limango kanina. Yung 850. Baboy. Ate, magka-last price mo doon sa limango mo? 800 mo na lang. Ah, sige. Pengi. Ano ka rin mga bago? Pwedeng ano, babae? Yan, binabay, babae. Yung mga binabae sa babae. Matataba ba? Kabayan sir, sigurado. Pengi yung 4 na kilo. Yung quality, para babalik tayo. So mabili 4 na kilo lang. Nakabili na ako ate. Next time. Kuya, yung buhay ah. Okay lang ganito kalagay ko yan. Ayoko niyan. Ganyan na. Ano kilo to? 4 kilo. Wala na eh. Ito buhay. Okay na to sir? Lahat yung buhay yun tol ah. Buhay yun. Buhay yun bilang. Ito yung patay. Sige, sama mo na yan. Saan binigay ito ma? 800 mo na. Ano po, plastic ka ng bayan na tatakas. Yan, so. 800, 1, 2. Anyara na tayo ng 8 pesos. Okay, so mabili 4 na kilo. So 800 kilo nakuha natin. Anong channel yan sir? Kabeli po, kabeli. Wala po sticker. Wala akong dala. Sa taong magkano? 120 na lang, sir. Malalaki siya lahat. Good size lahat yan? Pakita mo. Tol. Wala kang sticker dyan, boss. Wala eh. Lalagay kasi namin dyan eh. Ito na. Puro dalat sir. I-drain mo na. May tubig eh. Yan. 2 kilo. Dalawang kilo lang tol. Magkano kilo? 120 po. 120 mga beli. Sige, lagay mo na lahat. Pangulam na lang namin yung tira sa kayo bang. 3 kilos. 350 na lang yan. 350 na lang. 350. Magkano ang total? 3 kanina. 3 to. 40. Magkano ngayon ang tiger? 1, 2. So mabili 1,200 yung tiger prawn. Ito yung 550 sir. Ilan po to? Nalaga 200. Tinip na po, sir. Wala pong biyahe ngayon. Ganyan lang. Pariwala pa rin sir. I-check ko mo yung guys, yung order. Jadi sama na. Okay mga beli, lalagay muna namin sa sasakyan ni Kuya Didong to. Tapos mamimili tayo ng pampika-pika. So mga beli, may pika-pika kasi to panghapon. So kailangan muna namin lagay do sa sasakyan. Hoy! Uy, kung may sibori po si Kabon. Okay, thank you.
Okay, mga Beli, lagay muna natin sa sasakyan. Okay, mga Beli, bibili na tayo ng ano, ng pang pika-pika, tapos gulay. Dito na rin ako mamimiling gulay para isa na lang po. Yun o. Thank you. Gulay. Bawang 120 kilo. Boss ko lang ko rin. Beto na mo. 158. Doon kaya, Ben? So mga Beli, may binibilang kasi ang gulay dito. Yan. Bagsakan. Dito banda yung sa likod. Eh si ano, yung nakadilaw na damit. Doon tayo namimili madalas ng gulay. Ayun, iba. Tayo magkano yung bawang talop? Talop, 130 boss. 130. Ilan? Ilan po rin? Pang 120 boss. Wala mas mura pa ito. Ano ang gaya ka rin? 120. Kaya nga very bilhin na tayong gulay. Parang patay. Ilan yung kailangan mo dyan? Metong mo kilo. Buhang dyan ang garlic pelt ka ng metong kilo. Ano? Garlic pelt. 2 kilo carrots, 2 kilo minuto. Patatas. Patatas meron na. Sibuyas na puti. Ilan? 2 kilo. Malaki. Tatlo. Magkano sibuyas na puti? 90. 90. Malaki, So, malaki. 90. Malalaki. Oo, dito pa. Red bell. Magkano yung red bell? Red bell ko kuya, 380. 380 mga beli. Red bell. Mahal yan. Taas ng gulay ngayon mga beli. Magpapasko na kasi. Just waiting yan. Ay, 1 kilo red bell. Isang red. Red pepper mataas. Gawin mo 3 kilo yung carrot. Tatlo na yung carrots mo kuya. Ay mga beli, mamimili muna tayo. Thank you. So, momental na. Oh. Tungkol yun. Kaya, pangabilis mo. So mga beli, okay na yung gulay natin. So yung pampika-pika na lang ang kulang ko. Tapos okay na tayo. So mga beli, isa to sa big event ulit natin sa Zambales. Mahal nga lang talaga ang gulay ngayon. Bakit ba mahal ang gulay ngayon, bossing? 2 araw yung bagyo, sir. Alam nga, pwede pag nagtatlo yung bagyo, di tayo nistole. Tayo pistol eh. English lang. Pag may bagyo, Ano to? Puro bagyo ba to? O ano na to? bagyo sir, bagyo lahat. Ano ba? At saka yung ano, Nueva Vizcaya at saka yung... Biskaya. No? Arigoy. Okay mga beli. Okay na na. Okay, kuha mo na yung faktura. Okay, so mga beli, balikan muna natin. Okay, mabili na tayo ng ano, pang ano natin, pang pika-pika. So ito, grocery area na itong lugar na to. Tapos Ben and Lolet. Pika-pika. Morning po. Dan tatanggap kayong Gcash? Okay, sa mga beli, pika-pika lang tayo. Thank you. Sa mga beli, okay na yung ano natin. Yung pinamili nating mga pika-pika. Yan, nagpahatid na tayo. So
So tapos pipick upin na lang natin yung gulay, magpapatid na lang din tayo sa sasakyan para hindi masyadong hirap. Boss, patad kami. Yan ang pwede manatad. Parking. Saan po dito? Diyan sa second floor. Ah, sige. Abangan mo, second floor. Yun lang naman yung sayo. 3 bag ba yan, kuya? Iwan mo na yan. Isama ko na lang yan. Diyan mo na. Ay, galing ka. So yun mga belly, okay na tayo. So balik na tayo sa farm. Kita-kita tayo sa farm mga belly. So yun mga belly, tapos na yung mamalengke ni Kuya Didong. So balik na tayo sa farm. Thank you. So yun mga belly, nasa farm na tayo. So may mga bisita kasi rito sa farm ngayon, kaya naglilinis sila kuya, nag-aayos. Nandito sila Ingo, nire-ready yung inaayos yung deliver natin kanina. Ningabe mo ga? Bakit? Toy tiga mo, tiko yang mo. Pero brala ang pala ka rito. May na ako si Tres. Ay, di ba? Wala sabi. Hindi?